Sabay. Maulan sobra. Oh, sakay ka na dun, Clarke. Maulan. Oh, go. Get inside. Kakaalis lang namin ng bahay. And ito, kasama ko ngayon si Clarke. Ayun, nakaupo sa likuran. Papunta na kami ng school niya. Hahatid ko siya. Grabe, sobrang dilim ng araw na to. Sobrang maulan. Maulap. Tapos walang araw. Yung ulan, kanina pang umaga ayaw huminto. Sabi sa news, itong ulan na to, buong araw daw to. Ayun, hahatid ko na si Clarke sa school bago ako pumunta ng office. Ayan, grabe, sobrang lakas ng ulan. Walang araw, sobrang dilim ng ulap, parang gabi, pero umaga na. 7:38 na ng umaga. So pa-enter na ako ng M5 motorway papunta sa school ni Clarke. Grabe, sobrang traffic. Ayan o, yung mga sasakyan. Ang babagal. Usually 100 kilometers per hour yung takbo niya. Pero kung makikita nyo ngayon, sobrang bagal nila. Nasa 20 kilometers per hour lang. Rush hour na ngayon. Grabe. Ang daming sasakyan. Sana hindi kami malate ni Clarke sa school niya. Ready, Clarke? Alright. Dito na kami sa school niya. Magdadrop ko na si Clarke sa school care niya. Ready? You can take off your jacket. Why? It's fine. Leave it inside the car. Hold daddy. Let's go. Let's go. Daddy's fine. Daddy's fine, guys. Okay. Ito na. Go. Go bang bang. See ya. See ya. Bye. Bye, Clarke. So ayun, kakahatid ko lang kay Clarke dun sa school niya. Punta na ako ng train station. Malapit lang to, 5 minutes drive lang to mula sa school ni Clarke papuntang train station. Yan yung train station. Diyan yung Hyde Park. Lakas ng ulan, grabe. Kalimutan ko yung payong ko.
See you guys tomorrow. Bye. Kailangan kong tumakbo. Mahuhuli na ako sa tren. Oh, grabe ang ulan. Takbuhan na. Dito na ako sa museum station. Hingal. Andito na ako sa platform sa museum station. 4:30 lumalabas na ako ng office. Tapos ayun, 4:35 to 4:40 andito na ako sa train station. 5 minutes walk. So ito na yung train ko, parating na. Yan yung train ko. Hindi pa pala yan yung train ko. Next train pa ako. Sa Ribsby station yan hihinto. Think about yesterday. My oh my. Next stop. My oh my. A kiss and so I did. Ang swerte na. Pababa na ako ng tren. Punta ako ng car park and then sunduin ko na sa Clarke. Alright. This station is. Since I met you, I feel unbreakable. Since I met you, I feel unbreakable. Since I met you, I feel unbreakable. Papunta na ako ng sasakyan. Ito, pinibilisan ko na. Kanina pa naghihintay si Clarke. Susunduin ko na si Clarke. 5:20 na ng hapon. So itong car park na to is 5 to 8 minutes drive lang going to sa school ni Clarke. Ayan, parating na ako, Clarke. Kanina pa ako hinahanap na, I'm sure. Alright, drive muna ako. Ayan, nasundo ko na si Clarke. Alright, punta daw kami McDonald's. Yay! McDonald's? Tomorrow pa yun eh. Okay, sige na. O, sige na. Huwag mong takpan. Alright? Okay, okay. Thank you! Ay, si Clarke, oh. Sa likuran ko. So, punta daw kami McDo. Eh, kasi ang McDo niya, every Friday lang. Thursday pa lang ngayon. Nagre-request na siya kaagad. Call Sweetie, Siri. Hello. Wala naman. Say hi, Clarke. Louder, Clarke, louder. Eat McDonald's and fries here, ah? Yes?
Hi.